Pero ito ang totoong game changer. Hindi mo magagamit yung tire inflator mo kung wala ka nito. Hindi mo magagamit yung mga pneumatic brake dealers mo kung wala ka nito. At hindi mo kayang supply ng hangin yung mga air sprayers mo kung wala ka nito. See? Kung gaano siya katahimik. So even if you're working in your shop ng mga nighttime, pwede mo siyang gamitin. Good day mga ka-DIYers! This is your DIY Dad. On this episode of DIY Dad's Watch, Learn, Enjoy, and Create ay pag-uusapan natin ang PowerHouse compressor. Game changer, game changer, game changer. Madalas nating marinig yan. Kapag may tire inflator ka sa shop, game changer yan. Kapag may brake nailers ka, game changer yan. Kapag may sprayers ka, game changer yan. Pero ito ang totoong game changer. Hindi mo magagamit yung tire inflator mo kung wala ka nito. Hindi mo magagamit yung mga pneumatic brake dealers mo kung wala ka nito. At hindi mo kayang supply ng hangin yung mga air sprayers mo kung wala ka nito. Kaya ito ang tunay na game changer sa shop ko. This is my PowerHouse oil and noiseless compressor. Walang oil kaya less maintenance. At ang pinakagusto ko sa lahat yung noiseless na feature niya. This compressor is noiseless, ibig sabihin tahimik na tahimik siya. So what we're gonna do now, i-drain ko yung compressed air na nasa tangke niya and lalagyan natin siya ng hangin. And I'll show you kung gaano siya katahimik. So we now have an empty tank. And we will charge compressed air sa tangke niya. See? Kung gaano siya katahimik. So even if you're working in your shop ng mga nighttime, pwede mo siyang gamitin. See kung gaano siya katahimik. In full 3 minutes, napuno natin yung 8 bar natin. It has 1/2 horsepower with 2 cylinders. Has a speed of 1,480 RPM per minute. The tank capacity is 24 liters or equivalent to 6.3 gallons. Ang laki na nun! Enough for DIY projects. It has 8 bar pressure with 115 PSI or pressure per square inch. The weight is only 22 kilograms, kaya swak na swak gamitin sa shop, even sa job site. Madali siya i-organize sa sasakyan and madali siya ilipat-lipat ng lugar kasi hindi siya ganun kabigat and designed with wheels for mobility. It is compatible with different brands of nailers and spray guns and sprayers. Kaya kung game changer talaga ang hanap mo, then get this PowerHouse compressor. I will put the link on the video description and I will pin it sa comment section kung saan ka pwedeng makabili. Ito ang totoong game changer sa shop. I will put the link kung saan ka pwedeng makabili sa video description at sa comment section ng video na to. Please subscribe if you like this kind of video. Hit the notification bell para laging updated sa mga susunod pa nating DIY projects at sa mga video reviews. Once again, ako ang inyong DIY Dad. Hanggang sa muli. Peace!